Tayo po ay magluluto ng adobong hito. Meron tayong hito dito, lininisan ko na ng maayos at iniwa ko na rin. Magsimula na tayo. Maglagay lang ako ng mantika at painitin natin. Igisa na natin ang bawang, sibuyas at luya. Ilagay na natin ang hito. Ilagay na tayo ng soy sauce. At syempre, hindi mawala ang suka. Lagyan din natin ng paminta at kunting asukal. Lagyan din natin ng kunting betchin. Dahan-dahan lang natin ito haluin para hindi madurog. Balikan lang natin at dahan-dahan natin ito haluin. Hayaan lang natin itong matuyo at magmantika. Luto ng ating adobong hito. Serve na natin to. Thanks for watching. Please subscribe.